1 hour later. So, yun. Hello guys, what's up? Andito kami ngayon sa Kabungawan Beach Resort. So, yun yung deep pool na tinatawag nila. Deep pool lang siya pero napaka-harmful niya. So, yan. Yung beach kung nakikita nyo, white sand siya. Yan. At ang lakas ng alon. Diba? So, relaxing. Mawawala yung problema mo. At yung mga hinanaing mo sa buhay. Yan, mga kasama ko yan. Yan o. Yan. Diba? Ito yung harap ng front beach. Yan. Kahit malayo, pero enjoy. 1 hour later. Guys, isang magandang hapon at mainit na panahon sa lahat yan. Kung makikita nyo, andito kami ngayon sa Kabungawan Beach Resort. Yan, akong tawagin ay deep pool. Yan. Ang ganda, diba? Yan. Yan yung nasa paligid. Diba? Ang ganda. Yun, o. Yun, o. Bundok. Yan. Diba? Dagat sa gitna ng bundok.